Hello, magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat dyan sa mga nagsusubscriber sa akin at nanonood. Mega shoutout sa inyong lahat. Pala nagpapa-shoutout dito si Simply Madly. Shoutout sa iyo. Kids TV, shoutout din sa iyo. Johan Sarandito, shoutout sa iyo. Torres Family, shoutout din sa iyo. Maraming salamat sa nanonood sa akin at God bless sa inyong lahat. Kahit 6 na beses na ako pabalik-balik sa 1,000 subscriber, laban lang. Kaya shoutout rin dyan pala sa host namin na si Ate Yomi at saka si Miss Jo Cordapia. At hindi pa sila nagbubukas ng LS nila. At tayo ko muna pumunta sa kanila kasi laging nalalaglagan. Lagi ako nababawasan. Kaya pahinga muna ako ng mga 2 linggo. Tapusin ko lang tong September. Pupunta na lang ako dyan sa inyong LS. At maraming salamat sa mga nanonood sa akin dyan, ha. At pasensya na yung iba, hindi ko nabati. Napagod ako sa pag-insensor. I-upload ko na lang itong video ito ngayon. At yung nanonood sa akin dyan, binati ko na kayo. Maraming salamat sa inyo lahat. At paulit-ulit, laging bawas lagas, laban pa rin ito, kaya natin to. Maraming salamat po sa inyo. At sana panoorin yung video ito at tapusin nyo. Maraming salamat po. At God bless sa inyong lahat. Mega shoutout. God bless all. Hello, nandito po tayo, nagbabasbas tayo ng blessing na bahay, bagong lipat lang po. May nakatira po kasi dito mga isang bata doon sa may dating CR, tsaka isang maligno doon sa malaking CR, tsaka white lady. Alis sila natin mga negatibong body spirit, mga dapat manamayapa na sa tahanan ng aking Ama sa langit, tahanan ng Panginoon Kristo. Binabasbasan ko to sa pangalan ng Jesus sa amin. Pero mapoy. Mapoy. Pag ibig sabihin po, pag may mapoy, may nakatirang body spirit. Yan. Para pampaswerte po to. Blessing po to. Blessing. Okay, atras tayo. Ilalak natin itong pinto kasi kukontrahin natin yung pintuan po kasi banda roon. Saka dito, tagusan po. Kaya yung swerte nila, naglalaban-laban. Alam naman po ng mga pusoy expert dyan, bawal yung mga pintuan magkatapat. At yung bintana at pintuan, bawal din po. Lakas o. Lakas nga. Negative energy. May mga negative energy po yan. Napakalakas. Kasi nilalak po to para yung swerte doon. Saka dito, hindi po sila mag-agaw-agaw. Para swertihin. Kontrahin po yan para yung negative energy sa kabila hindi pumupunta rito. Lalagyan tayo, lalak natin yung mga bintana. Tingnan mo, Mapoy talaga. talagang namiliap po talaga. Pagka sa mga pinto, bintana. Pagdating sa pinto ang bintana, umaapoy. Yan po yung mga body spirit. Ayaw nilang magsilayas. Kukontrahin lang po yun. Para magsalit tayo. Kasama na natin ito i-bless yung motor. Para hindi sumasakit sa kanila. Dito muna po tayo sa gate para hindi makabalik yung mga bad spirit. Ito tayo sa kape. Ito natin kontan. Saglit lang. Shopping ko lang ito. Kontahin na natin ito. Tatapatan lang natin yung tuloy. Okay. Palit tayo dito. Para po pabilog po ibig sabihin ito. Ano naman sa mga inchik, may ibig sabihin ng pabilog. Tingnan nyo po, umaapoy na naman pagdating sa Bintana. Pagdating sa mga bintana po, umaapoy talaga. Ibig sabihin po yung pagdating sa mga bintana, hindi po sila nakakapasok. Ito po may sakara. Ito, yung may dim. Doon may namatay. Nagpakamatay. Yun po ating sabihin
bintana tatapat, umaapoy. Umaapoy. Tingnan natin dito sa may puno. Last na lang yan. Tingnan natin. Last. Hey there. Na to. Subscribe to Itong my ano, channel meron pa. and also press this bell icon. Meron pa tayong doon tatlo eh. Meron pa tayong tatlong ganito. Sige. Daan ka doon sa umpisa, huwag dyan sa pintuan ha. Hawakan ko muna yan. Kunin mo yung tatlo doon sa may lamesa, insenso. Doon sa linabasan natin, doon ako sa... Oo, doon ka. Huwag kang papasok doon sa sinasabi ko, wag ha. Oo, wag muna doon. Kita nyo pa, nag-insenso po kami rito ng mga body spirit. Kasi ito pong bahay po nito, binili ito. Kailan po tanggalin ang negatibo kasi ito. Mayroon po dyan patay, may batang lalaki, tapos meron daw po silang nararamdaman na sumitsit-sit daw sa loob ng bahay na hindi daw nakikita ng normal na mga mata. Hindi ko rin po alam, pero nakita ko po siya kanina, may team daw po siyang lalaki. Pero mapapalayas po natin yun sa pangalan ng Jesucristo. At ang ating Ama lang naman ang magpapalayas ng mga masasamang espiritu. Sayang yung bahay po, maganda naman oh. Pero maraming ayaw nilang matulog kasi nakakaramdam po sila ng takot. At binili lang po nila ito. Pero pupunta po tayo dyan. Antayin ko lang po yung senso. Maganda naman po. May puno po rito, duyan. Pero sanay na po ako sa lahat mga negatibo. Body spirit. Tuwing papasok po, yan. Kunin ko lang yung tatlong insenso para ituloy natin yung video. Tuloy-tuloy na natin to. Bigyan mo lang sa akin yung isa. Okay, pwede na yan. Sapat na yan. Reserva yan, dalawan yun doon. Okay na. Dito tayo. Dito apa walang nakatira. Wala. Sa bukad. Meron. Dito sa punong ito. Sa kabila. Kita nyo, maapoy yung insenso pagdating dito sa tapat ng mga negatibo. Kung saan po may mga body spirit negatibo, kung saan po siyang maapoy yung insenso. Pero pag wala po, makikita nyo naman yan tuloy-tuloy. Yan, may nadidetect po siya. Nandun po kasi sa kabilang linya nito, maraming puno. Maraming pong bayabasan dyan at pakanting lote. Lalak lang namin para tuloy-tuloy. Kasi yung kabila po nito, wala pong tao. Dami po dyan mga halaman. Kita nyo po, Sa bintana na naman. pag sabay tag sa bintana po, umuusok po siya, umapoy. Ibig sabihin po, meron po mga bad spirit dyan. Pag sa bintana, kung saan po talaga, may umapoy talaga to. Pero hindi naman po sa bintana, tumapat lang siya sa may mga negatibo. Nagpapalit po kami ng dasal. Ito yung mga kalapati nila, oh. Mga breeding po sila ng mga kalapati. Ito, bintana po ulit. Ito po yung diretso doon sa tagusan. Pinto sa pinto, tapatan doon sa tapat ng bahay nila. Sa kapit bahay pa po. Hey there. Nilalakad namin po. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Kita nyo, pag nilalak po sa pangalan ni Jesus, umuusok talaga siya. Pero panin sa yung senso. Bigyan na lang kita ng isang may paputi na dala ko. Ay, meron po ako nakita doon. Kaso may third eye po talaga ako. Sa punong yun, oh. May puno pong mangga dyan sa kabilang bakod. Meron pong patay doon, oh. Nakaputi siya, mahaba. Lalaki po siya. Tapos may bata, may babae din. Hindi ko po kung pero hindi po yan dito nakatira, dyan lang po sila. Baka dyan po sila nailibing. Kasi hindi ko po pwedeng pakilaman yan. Kasi hindi na po namin sarap yan. Pero hindi na makakapasok dito yan, oh. Kaya po yan sinesel nyo, baka hindi po sila makapasok. Dito naman tayo sa mga kalapati. Yung bird nila, oh. Balik tayo. Oo. Kita nyo, eh. Tumatapat po talaga, umaapoy. Pag tumatapat po yan sa mga body spirit, umaapoy po talaga. Ibig sabihin, ayaw po nila pagpa-insenso. Pangalan at pangalan natin.
Kain na tayo. Tapos na. Tapos na po. Salamat. Malaya na yung mga kaluluwa rito. Okay na. Thank you.